nga mga kalamidad kag mga insidente nga nagakaratabo rigya sa atin probinsya. Pero diya wara nangin problema bangod kita may Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o kon PDRRMO nga atin madalaganan. May isang kamiyembro kang pamilya Amar nga nadura sa tinga kang kadagatan kang Barangay San Francisco Norte Tibiao nga nabuligan kang PDRRMO. Nung umaga yon, nangalway sila ng kapatid niya. Di nag-uwi sila dito. Katapos, alas 2, sinabihan siya ng tiyuin niya na, Bar, huwag ka munang magpalaot kasi masakit pang ulo ko. Sabi sila na wala na siya, Bar. Iiyak din ako, itakbo ako doon sa kapitan namin. Natulugan kami, nahanapin. Pinagtulong din yung lifeboat niya para sa bangka. Nag-rescue. Bahol ang ginbulig ka namin. Kung kami lang, hindi naman kaya. Sa gasto palang kadaan, bahol-bahol. Sa rapagid sa nabuligan kang PDRRMO ang magnanay nga taga Kanipayan Valderrama nga sanday Imelda Mondega kag Lineca Magbanwa. Sanda kadya na abutan kang baha sa tinga kang taramnan bangod sa mabaskeg nga uran. Ano ba? Okay, abot na yan. Alas 7, City Kaga. Nagtuwa mo suba, nawa kami nanay. Kapag ganit ka akong baka na mo na nasapar ganit para madara sa tanga. Ay sa binit mong baka naman, pagbalik ng minanay, gabulos ng suba, lang-alang pa na magtabok, hindi ko mabayaan. Diyang bulig nangin mas madasig bangod sa mga bagong teknolohiya kag mga pasilidad kang atin PDRRMO nga nangin posible sa bulig kang mga lideres kang atin probinsya. Yes, bahal ang contribution kang leaders, especially sa disaster risk management. Pagkapin pa kaya ang atin nga mga ginapangayo sa administration, ginatudro man dayon, bahal gid ang diferensya. Halin ka to, kurin nga kung mapinsaran ko pa, ako lang sara nagapadalagan, ura ko ti staff, ura pati budget, ura ti mga resources. Unlike sa kanya, nga bahal gid no ang bulig, especially capacitated ang opisina, may ana rin gid nga budget. Ang diyang mga pagbago wara lang ginakasadya kundi ginapasalamatan gid kang mga Antiqueño pareho kang pamilya Amar kag pamilya Mondega. Pulo gitra kaayan din. Pulo gitra kaayan. Ay ti nami man sanda mong prapitan. Dasig gid sanda magbulig. Pag hambal pa lang namon, nawag lagi sanda sa gimaras mo. Sa tiyempo kang bagyo, baha, kag kung anuman nga mga kalamidad, ang PDRRMO madasig parapitan paagi sa diyang proseso. Actually, yung pinaka-easiest way nga, kung direktahan natin, yes, no, may mga hotline kita, but ang gina-promote lang namin nga mag-coordinate gina na sanda-sanda nga mga local LGUs, kay mas rapid ka nanda. Kaya wala na natin problema ang aming communication network sa atin nga. We have a lot of mediums nga ginagamit para sa communication. No? Pwede man makig-angat sa PDRRMO hotline number 0917-335-7631 para sa mas madasig nga pagresponde kanasambit nga ahensya.